Yapi. Nagja-jogging. Bakit kasi nagpabili pa tayo ng tatlo? Diba apat natin ito? Huwag sa'yo. O ikaw ang nag-ano eh, wala na pa. Diretsong upo si bro, tawa ko na ito. Malo ka eh. Malo ka eh. Magtanga na naman. Bago na yun. Alay. Para lumuwag. Hindi pa nga tapos yun eh. Parang nasa Amerika. Ay! Ewan ko. Baka yung mga ano. Last day ng June. Ano ba ngayon? June 30. Ayun ang ginagawa nila, yung border mo, yung nangungupahan. Kaso layo nila, no? Sigurado may sasakyan. Oo, yung dumi, kapatid ni Herbie yun. Nakita mo? Itim na ni Herbie. Anong kakainin mo? Sa McDo? Chicken. Okay. Busog na tayo, wala nang pagkain. Sumabay ka bang matulog sa amin? Hirap naman na sinasabi ng bading na yun. Ikaw nang nagpapautang pa pang mamumroblema, hindi mo ka na magpautang.
Binaba mo yung bag ko. Nadulas eh. Umuha ka na kamay. Nagpaalam ka sa mga anak mo. Bilhin mo si Tila kay Lugan. Coco Mart. Ba't nawala yung McDo? Ano to? Mutasan nila, no? Oh? Paano ko inayos yun? Ah, yung ano ni Wiwi yun, no? Chicken sa'yo, 1 piece. May egg, wala. Hello! Paano naman wag lang sa McDonald's check? Yung may order. Isang 1 piece chicken. 1 piece chicken and medium coffee medium version of that. Oo. Okay. Coke ng Williams sila. Oo. Tapos isang longganisa with egg. Minute maid, medium yung drinks, no? Ah, okay. Thank Wala na you. pong hash brown, sir. Wala. Thank you. Double check po sa screen. Okay. Okay. Yung card mo, meron. Morning. Pa-discount earning. Tapos tap yung ano. Tama. Pero wiwi lang. Sunday pala si lasing ka sa gabi. Ano oras umuwi yun? Hindi ko na nakita. Pagkatapos siya. Matindi si Momay, tapang. Si Mami. Si Momay? Wow. Malaki yung chicken. Yes. Talo niya ng Jollibee. Mas malaki na ngayon.
XCS mount. Magkano? Magkano ang per liter? 64.20. 64? Sige, mga ano lang, 700 lang na. 700. Magkano? 700. Ay, ito pa. Bango. Bango. XCS. Pangit na lugar dito eh. Gusto mo, mami? Ako. Kahit ako. 500 po. Na? Tapos na 700? Oo. Bilit eh. May resibo ano? Natakam ako, hindi mo masarap. Tikman mo. Eh? Kala ko burger steak na lang. Gusto ko yan. Kasi sa burger steak. Yo. Wala kang egg? Wala. Oh. Kunin. Thank you. Basta? Ay. Okay ka na? Mali. Dapat burger steak. Kamali si daddy. Natakam na sa longganisa eh. Hindi pala masarap. Yung territory. Salamat. Katak-kat na si bro eh. Oh, Tinago ko yung ano. Mike. Mike. Talaga? Ay, wala si Happy, ano? Check naman ah. Ano yung mukha niya? Parang kumagpasak sa mic ng nako. Parang lasing na eh.
di ba nagtatago ako, nakakita ko. Then, sabi niya, ba't ka nagtatago sa lulukon namin si Ria? Hello. Si Bro, di ba nauna si Ekroy? Saka iniwan ko si Kuya din doon, nag-chips. Nakakatawa. Nagtataan si Lin. Beta, dati ito mas lola. Dahil ganyan, ay dating din. Pero, grabe pang hululan.